po sa tuyang programa. Amaya pong alas 10 hanggang alas 11 nin aga. 10:30 pala. 10:30 hanggang 11 o'clock in the morning. Abangan po nindo mga tugang ang primerong episode kan programang Kape asin Baretang Agrario. Kaya ba po mga tugang ang satuyang mga kaagraryo dyan po sa Department of Agrarian Reform. Asin po sa inyong bagong kaagraryo, Henry Maceda po. Kaagraryong Henry M. Didi po mga tugang sa DCGB. Sa tuyang didiskuteron taod-taod mga tugang ang project split. Anong ko sabihin kang split na iyan? Ha? Yan po sa tuyang pinag-ururunan. Asin mga tugang anong katuyuhan kan sinabi ng programa. Ha? Baretang Kape asin Baretang Agrario. Yan ha. Mga kaagraryo, magiribahan kita taod-taod tabi 10:30 to 11. Dili po yan sa DCGB Radio. Kaya po sa mga agrarian reform beneficiaries na dyan, mga future beneficiaries, mga kaagraryo, mga tugang na nagtatrabangan para po sa pagpakarekan sa tuyang reformang agraryo. Ha? Magiribahan kita taod-taod tabi. Mga tugang alas 10 hanggang alas 11. Baka may mga hapot ka mo, ha? May mga clarification tabi ka mo, mga tugang, ang satuya tabing resource person, mga tugang sa satuya tabing first episode kan Kape, asin Baretang Agrario, iyo po mga tugang ang Regional Director Kandar, si Director Reuben Theodore Sindak, Seso 6. Matindi pa lang si Director Sindak, adik. Mga tugang Career Executive Service Officer 6. Matindi pala ini si Director. Adi. Binindo mga tugang ini si Reuben Theodore Sindak. Yo ang Director Kandar. Mga tugang siya po ang dating pamayokan Philippine Army Ronald. General ini. Ha? General ini. General ini. Pero ailingon nindo ako sa ailing ko, well, ano yan, ha? Qualified siya sa sinabi ng posisyon. Ta siya paran, Career Executive Service Officer 6. Ha? Ipinagdataw po yan mga tugang na examinasyon kan Civil Service Commission. Ha? Para po sa mga career officers na yun po mga tukang ang matukaw dyan sa satuyang gobyerno. Ha? Kaya mamaya abangan po nindo mga tugang mga kaagraryo. Makakaiba niya to si kaagraryong Reuben Theodore Sindak. Asin po ang sendong bagong kaagraryo Henry M. Kaagraryong Henry M. Digdi po sa DCGB. Bagong kuna daw ang ngarang ko ano. Mr. M. Gusto kong abuton. Gari gusto kong anapon nindo sa kuya. Mr. M. Kamutabi na mga nag-antabay. Adi, di mas maray baga. Di ba? Tabi, Mr. M. Digdi po sa DCGB. Kaagraryong Henry M. Yan ha. Magayon tabi na balikan ta ang reformang agraryo. Mga programa may kinaraman sa pagkataw tabi ng title sa mga agrarian beneficiaries. Yan, magayonon. O, mamaya yan ha. Mamaya yan, pag-uusapan natin yan ha. Sa digdi po sa DCGB. Okay. Alright. O sige. Bueno. Kung ano yan, mga tugang saro patabi bago sa mga istorya, rinutong ko na ini, importante ini para sa tuya gabos, ano? So mga nagtapos tabi sa Sunshine Skills Development Training, Kantesda. Diyan tabi sa Sunshine International School para po sa year 2023-2024. Kamu tabi na nagtara po sa Dressmaking NC2. Ulitin ko po. So nagtapos mga tugang sa Dressmaking NC2. Kamutabi na nagtarapos dyan. Iya po dan tabi kamo ni Teacher Ophel. Mag-report po kamo sa Sunshine or on before December 25. Sa agan 25 Ronald, Sabado sa aga, Ngunyan pwede kamo dumalaga duman o sa aga. Next week tabi may maabot na oportunidad sa Indo. Pero ang sabi ni Teacher Ophel, ang kaipuhan niya tabi sa mga daipang trabaho na mga nagtapos dyan sa iyang TESDA Training Center. Daipang trabaho, daipa po kinegosyo. Yan, hata. Pagtapos baga ka na dressmaking, pwede ka magbugtag tabi sa diri mong negosyo. Diba? Pwede kang mag-employ sa iba. Teka tabi, dressmaking NC2. Recognized tabi and worldwide. Ngunyan, ang gigibuhon tabi, kung kamo nga day pang mga trabaho o may trabaho ka na, gusto mong maglipat, may maabot na tabing employer
na taga Laguna, taga Laguna. Ito tabing employer na taga Laguna, madigdi sa Sunshine Garo next week gayod para po kamo kaurunon kung gusto nindo na mag-apply sa indang korporasyon. Bilang mga dressmakers. Yan, ha? Kaya sabi ni Teacher Ophel Tabi, inimbitaran Tabi kamo mga tugang na mag-report sa TESDA sa Sunshine ngunyan o sa before saga Tabi on or before January 25. Dadarahon lang po nindo so certification Tabi na kamo NC2. Yan, ha? Darawon lang Tabi nindo na sa inyong certification na kamo Tabi nagtapos ng dressmaking NC2. Darawon lang ito, iyo lang Tabi ito. Dahil iba, tapos makipag-uron Tabi kamo kay Teacher Ophel Tabi importante ho na maray Tabi na kamo may laog i-recommend kamo na kamo Tabi magkalaog nin trabaho. Yan. Kung dahil man kung Tabi kamo ha. Pero sabi ni Teacher Ophel, ulitin ko po, maray na ang negosyo mo. O di, paragos mo sa negosyo mo. Igwa ka ng maray naman na trabaho. Pagparagos mo sa maray na trabaho. Importante digdi, suday po mga tugang nagkaigwanin trabaho. Yan. Natatawanan kamo kitrabaho, pero Tabi duman kamo sa Batangas matrabaho. Ano? Tabi, importante Tabi yan. Okay? Alright. Now, ano nga ni ito sunod pa? Wala na. Wala na. Wala na. Digdin, sandali. Baka may clarification. Baka may clarification ini. Hello? Hello? Good morning, BPM. Good morning, sir. Good morning. BPM baga, magayo na rin. Iyo man ang. Pwede man. Pwede. BPM. Yes. Anem, magandang lalaki. Ay, wow. The best ka. Magandang lalaki Tapos, na hindi inuumaga. makusugan magnetic personality. Okay. Good Okay. morning. Opo. Salamat. Alright. Thank you. Ayun, Tabi, Alright. Mga tugang ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis po, asin cirrhosis, mga helang nadara, kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, tanganing mo mga tay, kaya po mga tugang nasabayan ng protection Leverade. Leverade, Silimarin Capsule, yan po may Silimarin na hali sa herb. Natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sraldo na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan o mabawasan po ang danyos kang atay. Ini po pwede man na makapugol sa paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom mo dai, mas maray po na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga panginot na butika nationwide. Alright. Sige po, sandali lang tang. Okay. Kaso, halat ko na. Dati po siyang pulis. Dati siyang pulis. Dati siyang pidikan masbate. Talaga? Okay. Ay, Jerome, lino tabi sa table ko kunyaon sa biography ni Director Sindak Tabi. Kunday, duman ba kayo ang kay Shara? Hello, good morning. BP. Boss. Morning. Morning, boss. Mas bagay siguro sa imon apod na doktor. Dr. Henry Maceda. Nata. Matani ka baga. Latusun tagang salbatana ka. Maamor ka pa sa tao. Wala man lamang ako migo kari doctorate degree. Dahil kung nga nasusurat sa thesis ko sa master's degree ko. Sa bagay, minsan pagdakulo ng doktor, Mapag-alo na migo pag... dalagan kan sosyedad. Buda, pagdakulo na ang inadalan mo, gari. Habo ko, tagari. Baka magkarilibog ako, baka humambog ako. Ilingon mo tabi sa US, baga tadakulo ng doktor naman. Iyo. Nasubrahan kita ang mga tao. Malangani so active. Ano ito? Gusto nang bakalon ka ng Amerika? Kaya nani baga itong si Trump, Oo. nagibo kayo itong executive order na duwa na sa ng gender ta. Sa kadakulan kan doktor duman,
unrecognized gender sa Amerika ngunyan. Si 32. Yung man ang gadmigo. Yung baga si 32. Buyugon mo, ma-fill up kang application form. Dakulo na. Si 32 boxes kang gender. Yung man ang gano'n. No? Mapagalo ng dakulong doktor. Kaya dapat dit sana. Tama na so mister. Tayo na so pinangaking kita mister. Gayo na. Yun, okay na ako Oo, naman. simple sana. Okay na ako naman. Okay. Oo. Sige, Alright, sige Morning. Nico. Salamat. Alright, salamat. Alright. Mga tugang kan sarong aldaw, nagkaigwa meeting diyan sa Kapitolyo. Ako talaga, sa hiling ko, dapat may immediatamenting action ini. Na problema ta, mga tugang sa traffic sa probinsya kan Albay. Ang naririparuta lang actually, ang Legazpi Buda Daragata. Yaong kita naglimok-limok. Pero kung ilingon mo, nagbibuild up yan, mga tugang po dyan sa Daraga, hanggang po digdi sa Legazpi. Takaso hapon, siguro experience siya na hindi ni kamugayod na mga nagmamaneho. Kaso hapon, hali ako dyan sa Malabog. Mga alas 2 ang hapon gayod ito. Nakabot ako sa DCGB, alas 3 eksakto. Tapag abot yan sa may binitayan, mga tugang digdi sa may tagas, mariparo mo ang build-up kan traffic hanggang digdi sa Washington Drive, pasiring Salisali Street. Mag-alas 3 yan. Kaso hapon man, pagluwas ko digdi sa DCGB mag-alas 5, tamay dudumanon ako, pasiring ako dyan sa Albay, pasiring ako sa Daraga, tapos dumana nga na ako luminawas sa may Bicol University, salbatan ng hibog kan traffic. Kadakulta ng auto sa palibot. Ngunyan, may proposal sa Rick na Mendoza para dyan ta. Saro sa pigmiritingan mi ni. Hello? GP, Yes, morning. tungkol tabig din sa traffic, ang sarong pag-iiwasan ko ng Washington Drive. Ay, totoo, migo. Totoo yan. Grabe. Oho. Naramdaman ko kay itong high school ako. Kami, naglalakaw na sana kami. Sa kahaluyan kan ang tricycle sa ka-auto mag-abot sa eskwelahan. Yes. Hindi ko minasanan kayo. Pero mo niyan, Jesus, ang traffic. Totoo. Talaga. Grabe Ako sa iling ko. talaga. Ako, tama na yung analysis ko. Nagdakol ang auto sa Legazpi o sa Daraga area, sa Albay? Ha? O nagdakol ang nag-aabot sa tuya digi sa Daraga Legazpi area na auto? Iyo. Actually, ang pinaka-basic sabi kayan is, sige talaga ang dagdag sa auto. Oho. Ang saro pang nagko-compound sa problema, wala disiplina ang mga driver kadaklan. Totoo, migo. Totoo. Ngunyan, BP, aram mo ito sa Ginibo sa New York. Sa New York baga, sobraan sa Manhattan area, grabe ang traffic duman. Yes. May Ginibo sindang, may pinasasindang ordinansa, o garo lay duman, Oho. na pag malaog ka sa, may identified portions ka New York, pag malaog ka na may darakang auto, mabayad ka fee. Okay. Garo, Okay. anapod niya, garo traffic processing fee. Iba-ibang klase man, iba-ibang klaseng auto, iba-iba ang fee. Oo. Tapos, may itataong garo ticket sa imo, na pag ituong ka naman sa laog, pag nasita ka, ito lang ipapahiling mo na nagbayad ka. Yes. Pag maluwas ka, kukuha ko naman ito sa imo. Pwede, di ba? Ngunyan, dahil duman, nagbaba city portion to sa traffic sa duman sa area na ito. Iyo, ano? Na-prove nila na effective. Oho. Dahil ko lang aram kung posible yan sa tuya de kita. Kung hilingon mo baga, lalo pag aga, Nyan. Oo. rush hour, ang kadaklan kan auto na pasiring sa Legazpi, harali duman sa First District, harali hindi sa Third. Kamalig area, Third District, di ba? Oo. Ang influx kaya, digdi sa Daraga and Legazpi, kaya grabe ang traffic. Yes. Dahil Oo. ko lang aram kung saro ito sa pwede gibuhon. Yan. Pero, I mean, kasi extraordinary na ang problema kan traffic hindi o sa tuya. Kaituan kan, extraordinary solutions man. Yes. Dapat bako ng so regular na
Tigigil po pag may traffic. Kasi hindi na kaya eh. Yes, totoo, Migo. So, I think Totoo. Legazpi and Daraga should look into Okay. number coding Mhm. para mabawasan ang volume. Yes, yes. O kaya itong bawal ang sarong auto, sarong tao lang ang yaon. So mga sharing, di ba? Yeah, So dapat okay. araw ka ng pag-isip naman kang traffic committee. Yeah, correct. Mhm. Okay. Yun man lang tabi. Sige, Migo. Salamat. Alright, bye-bye. Alright. Buda, ako kutang, akong suggestion ko kuta, dapat ibawal ang paghasard kay haluyo noon. Kaswa banggi, hapon, may experience akong. Di, naka-double lane. So, from Albay District to Daraga. Ano? Mailing muna sana, mga tugang, may naka-hazard sa tuong parte kan tinampo o sa walang parte kan tinampo. Di, pag uminagi ka duman, suna sa alinyang ito, ma-shift digdi sa right lane, sa sentro, inner lane kan tinampo. Ano daw kung iwasan tayo mga para hahasard dyan sa Rizal Street? Tabi, bata, dumana sa may tulay huminasard sa sagpon, duwang sunod na auto, pakalampas si Guapa, di siyempre, piyot so tinampo. Hindi kung siguro, kaya punta man ki common sense, adi, kitang mga nagda-drive din auto, lakaw-lakawin na, ma-exercise lamang kita. Ma-exercise lamang kita gayod. Garo-aro gayod ka yan. Hello? Hello, sir. Opo. Hello naman, ito. Yes, sir. Good morning po. Reaction, contribute lang sa topic. Ang kahiling ko lang, pero sa pinaka maiiwasan ang traffic dyan sa Sentro Mandaraga, yung Legazpi, yung talagang ma-function na baga. May mga ginirito na talagang mga diversion road. Oo. Alagad, putol baga. Ini baga ang Duterte Highway talaga. Iyon mananggad, Migo. Ano? Hanggang lang yan sa kanto. Kung ang banda na yan, so ng aking bago na pigpupong ng Tigibong Tulay, yan sa Piligaw and Binitayan, siguro, yan ang volume ng traffic ng mga Darakulao na truck, going to 3rd District, aling sa 3rd District. Dahil na yan magsasaragmakan digdi sa Gustong, Yes. kung sa Inpamandyang, kung sa Tagas. Kasi yung other option, kaya man dahil man nangyayari yan ang volume ng traffic. Pero sa nang tinampo. Meron sa nang pinaka-main road na yan na ano yan, Tagas area. Opo. Tapos pa rin tayo dyan, tapos sila mababawasan ng traffic talaga. Kasi naman po, Opo. Okay. Thank you, boss. Salamaton. Magayon na reaction. Ano daw kung magbilog na kita ki gari nga MMDA? Adi, Daraga Legazpi Traffic Authority. mga wild imagination nga yan, bro. Pero, ilingonin do ano daw mga tugang ko ng pagmanehar kan traffic, itaw ta sa pribado? Ang i-deputize lang sindakal lokal na gobyerno, itaw mo sa pribado, aram nindo kung nata. Uni kaya ang nailing ko. Ang satuya, puwera gabos, bako man gabos. Ang satuya ng mga elected official, maski sa engkado mo man, takot na maghigpit mga tugang, lalo na paghara ng eleksyon. Ando na ko ng traffic management, itaw ta sa pribado, gari may imprimatur lang, may otoridad lang ang kuan, ang ano yan, ang mga LGUs o ang gobyerno. Tabi, nganin sinan mag-imponer. Takon, ang namamahala pa dyan mga tugang sa mga elected official, may problema kita talaga pag abot sa imposition, kan paghigpit sa traffic, ang reaksyon, ma-eleksyon nga ya o garing. Pero kung dahil pakiaram ang mga elected, bako ba dahil pakiaram? Tas siyempre, dapat sindamang giraray. Pero dapat ngayon, may grupo na yung nagmamanihar. Bako na sa mga direktamenteng hali sa sa elected official. Hello? Hello, bro. Morning. Pwede mag-intra? Ano? Pwede mag-intra? Sige, go. Intra. Sige, Migo. Dugtungan ko sa pigsabi mong dugtungan ko sa pigsabi mong itao sa private.
Ano daw may guta? An observation ko kaya, bako kita. An iba ha, bako gabos. Mas kising kada mo man, ang ibang elected official, takot na maghigpita. Pag ika nakaprintera dyan, hiling mo ka kang tao, pwedeng balusun ka pag-abot kang eleksyon. Very true. Ano daw kung One. guibong device? One, experience din. Based on experience na ako, bagalo, yun ako sa Pampanga. Oo. So, kinukonsider ko ang mga kooperatiba duman, mga jeep, ang biyahe is garo din sa tuya na daraga Oo. ang Legazpi. Both ends, meron silang ang tawag nito holding area. Halimbawa, from galing jeep, galing sa daraga, Oo. bago mag-enter sa Legazpi, igwa duman na sarong mataoki kudradong papel na nakadukot duman sa plywood. Kudrado, gate pass ito. Nga na, duman, pag-abot sa Legazpi, hindi ka agad sila babalik. Yung daraga, may holding area din sa Legazpi para sa distance. Oo. Ngunyan, sa kada taon ninda duman, nag-i-income din sila kasi may tigtatao man na parang hulog, something. Oo, ganon. Ngayon, ang purpose palan ka ito, bukod sa pag-distance ng mga jeep para makakuha sila ng magayon ng mga pasahero, I mean, yung maraming pasahero, bawas din sa ruta sa naggagamit kang tinampo na nagbabarag-barag ng mga jeep. So, kabusinda, mayroon equal na kita, tapos kasi bako masyadong traffic. Kasi kung uobserbahan mo talaga, ang nakaka-traffic dyan talaga dyan sa excuse me na lang sa mga sa mga drivers, jeep man talaga. Ang dakulao na contribution. So, yung holding area yun is nakakabawas ng diit at the same time distancing din sa mga jeep para makakuha ng mga volume ng pasahero. Yes. Okay. Yun lang na obserbahan ko diba. Talagang wala naman traffic pagdating sa sentro. Yeah, okay. Kasi lahat equal. Okay, thank you. Sige bro, salamat, Bro Charlie. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Iyo pagano. Ako ini kaya kaya permi ko na nabitan. Gusto ta kuta maging kuan kita, maging maka-advance na ki-planning kuta. Maka-advance ng planning kundi ang namalisyahan ko lang, gari aron kuta kayan, gari dapat gari may vision an sa talabang ngaya. Pero railing ko so kuan ni Manong Rick na Mendoza, ta siyang head kan traffic sa Buong Albay. May nailing siyang mga solusyon na pwedeng giribuhon. Siyempre, kaya lang sa pagsolusyon kaan, kapareho tabi na matuwang ang LGU. Ang hapot, maghiro daw ang ibang mga LGU. Iyan ang hapot. Hello? Hello, good morning. Good morning, tabi. Morning. Boss Toy Rain. Good morning, Mano. Good morning. Ang gabos na batas, mataliw ng Pilipino. Gabos yan may Luzon. Yes. Oo. Ang basic utilities, as such as water, power, and transportation, na ang mga stakeholders, majority the masses, pag pre-privatize mo yan, saro-sa ng interest kang investor, Iyo. Manegosyo. kita. Makita. Ang problema kung i-privatize mo, makuha giraray ang mga dami. Ang sa likod ka yan, kapitalista. Matalion ka man ba? Ara mo, pwedeng mangyari talaga iyan. Dahil solusyon Iya. ang mga gabos. Yeah. Iba pa yan, may mga lobby money. Yeah. Sa kuryente, epiralo. Sa mga tubig, sa mga langis, o diretso mo. Sipay ang nagsasakit. Yeah. Matubod ka pa daw, puwera de los obos. Timbang nga, politiko, susurugong pang intereses nindo. Yeah. Maasunto ang buhay nindo. Pirahan ang eleksyon. Pagkatapos kang eleksyon, ngunit eleksyon, bayang tibira. Siguro kung magana dyan, ang mapipirdi dyan.
Bako sa politiko. Oho. At the end of the day, ang user dyan, butante. Salamat, Migo. Good day. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Yeah. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Iyo, kaya pero pasalamat kita mga tugang ta nagkakaigwa kitang oportunidad na makahampang sa mga meetings kan araw kan. Ini pong mga feedback nindong ini na ipapaabot ta duman sa enda. Sa mga pinag-urunan ta, lalo na palibot yan kang SM, pinidback ko ito sa rong meeting sa Ramanong Roderick. Iyan na suwestyon na nga ko ang SM dapat i-one way iyan. Ikot lang ikot sa SM, adalan, mag-dry run. Naksa planning po ito. Buda sa ropa iyan na ang SM dapat na ang bayad sa taas, pagluwas mo, bako na paglaog mo. I-practice baga sa Manila. Sabi kan taga-SM ka nagatindir luman, may research ngaya po kami na mahirapan ngaya na baka na mag-file up sa laog ang mga auto. Di nga niya ko, pagpano, di ko magpalaog. Di ba? Di ko magpalaog pagpano na. Ikadua, sabi niya, ano ini, araw, ang nga ko, practice bagaan sa Manila. Dakul duman na mga mulusang nagkarlaogan na paglaog mo, card lang, diretso ka na paluwas, pagbalik mo, saka ka mabayad, mas makaskas. Di ba? Nagmasumiter naman sa representante kang SM na kung udang gusto kang LGU, iyon sa endang susunod doon. O nga ako, subiit. Respetado tama ng sa endang private organizational management pagabot po sa araw kaiyan. Ilingon ni bagang parking kang LCC. Uning parking kang LCC, ilingon po nindo is ibagang parking sa LCC sa likod. Paglaog mo, tatawan ng kiki color blue na gari plastic. Pagluwas mo, saka ka mabayad. Pagpanaw na sa parking ninda, di ka naman palagon, tapanaw na nga sir. Arog ko ta kayan, ta nagkaka-traffic man dyan, recognized man ninda na nagkaka-traffic mga tugang sa lugar na iyan. Alas 8:15, oras mga tugang sa Pilipinas. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi Hello, pare. Dudes, morning. Pare, morning. Tama ka dyan, BPN. Pare, tama ka dyan. Opo. Kasi, dyan sa SM, ang na-obserbaran ko dyan, imbes na matatawang katulos ticket, taduman na, sa pagbaba na sana magbabayad, hindi nagitang ko nga na dyan sa Kaira. Ay, relax pa din, relax. Sistema ng digday. Imbes na niya ako digday nagkikreate ang traffic, bakong makut, makikwarta tama, bayad. Mataw kisang ribo, mauli ka, sabi ko, kahit ba ganyan kung ano yan. Dapat kaya, paglaog ta dyan, primera kitang may 20. Kaya na nga ni. Hindi mo man yan, pero maski na pa di may perme kang may 20. Yeah. Makuot ka. Seconds na baga, grabe ng diferensya yan. Yeah. Okay. Hindi mo na obserbaran pag nag-ano ka dyan. Grabe pag ang traffic dyan sa SM. Duman sa Tinampo. So duman sa Ampanggang Yasiano. Okay. Yasiano. Okay. Traffic duman. Tadi nakakalaog tulos. Uli pa tabi, pare, sa traffic. Kaya nga sabi ko nga makaswapon, tiyapon ako sa imo. Kaya isumbong mo kikuan kay Arde. Sumbong kay Andy. Uya na mga pulis baga, pare. May mga kanto-kanto dyan mahiling mo, imbes na magsinya-sinda na, nakakurom-kumang pa ang kamot. May duwangan na dyan ng pulis, sinurayawang ko, magtapi ka mo. Okay. Iyan mo yan, pare kapan, Arde. Yeah. Okay. Matawiyam. Okay. Dahil na pag-privatize. Sige, pare. Salamat. Thank you. Salamat. Alright, now. Yeah, ini pong feedback. Yan ang sitwasyon tabi sa SM. Rineport ko anduman sa meeting tabi. Kaya naka on record yan. Kung ano ang suggestion nindo na pwedeng gibon tabi dyan sa SM. Kaya anduman sa taga SM, nag-meeting po kami. Kaya pinaabot ko anduman sa meeting me, nag-present tabi si Manong Rick na Mendoza. Noted po anduman, kaya naka-record dyan kung ano pang gigibon dyan. Kaya anduman naman, kataning ko si Councilor Luis na Gutierrez, public utility siya,
aminado siya na dapat may gibuhon dyan sa lugar naan talaga. O yun, kaya well noted po yan. Yan na, pagsakit siya, mga questions na yan. Nakarecord yan dumaan. Okay, hello Manong Reg. Hello Manong Reg. Hello, good morning. Good morning, boss. O duman sa traffic na naman kita. Oh, sige. Ay, Ini ba ko man, ini observation ko sana. Okay. Primero. So kada munisipyo and kada city baga, ikaw kitang in charge yan na councilor. O, dapat ko magtrabaho sila. Ayo, kasi sa traffic, kasi igwa aram ko igwa. Dapat magtrabaho sila. Kung si Risa man sila, magtrabaho sila. Masupong sa tao. Sildoan sila dyan para magtrabaho. Yun doon naka-in-charge sa traffic. Hindi ako ma-mention kinain. Opo. Ikaduwa, mano. Digdi sa Apiguron, Ligaspi lang ha. Dahil pumatag siya. Diba? Ligaspi lang. Opo. Digdi sa Ligaspi, na-observe ko. Wala man kitang designated na bus stop, jeepney stop. Di pang mga pasaway na mga tricycle driver na nagbalag-balag dito sa highway. I observe dyan sa Washington. Talaga maski ako, nag-i-evade ako mag-agi dyan sa lugar na yan. Grabe ang traffic. Di ka nang dudumanan. Maski sa income, ding reroute. Di kang detour pala. Di kang detour dyan. Ang nailing ko na nagsaro sa nag-route na nagko-cause traffic, hindi rin mga public utility vehicle and tricycle. Kung ilingon mo, kung kita baga, maski pa dumakol ang auto ng mga owners, private car owner, ang kita, the once na naglunod kita sa auto, ang hinta is from the start to the destination man sana. Di ba kita nagpupundo dyan sa gitna sa kung saan in between? Yeah. Yan ang naiiling ko. Opo. Pag ini nagpurundo na sa tinamputa day ka man na magigilitan, traffic na talaga. Traffic na. Yes. And yan sabi sa daraga na hindi siya nakonsisya na Poncio Pilato maka-reserve na yan. Okay. Ayun talaga. Lamang ako, kung siguro may sarong counselor o sarong tao na makasolve talaga kang solution dyan. So dyan baga sa may Airport Road. Yeah. Sa saluduran ko. Yes. Wala talaga. Naili ko may pulis man sa gilid. Bata kita baga. Nakaili kita kay pulis sa gilid. Sumadagit kita. Mataapo ng tataraman taki. Magtaga-traffic ka mo. Tayaon ka mo dyan sa gilid. Oo. Kasi nailing mo kabos. Tapos iba man ang tao. Pag yaon na sa tao sa pulis, mataram kaya pala nagtatraffic na may pulis. Din ang pandumanan ano. Din pandumanan. Okay. Secondly, mano. Salamat. Nagpandumanan. Boses kan utaw. Baba. Vox Populi. Hindi mo parking between LCC and SM. Oo. Itong suggestion na sa pagmaluwas, magayon ito, tigwa na kayo ito sa Mega Mall. Nagiribo na pa rin sa Manila. Mas matraffic pa naman pa rin. And talaga, basta igwang SM na mall. Pero may traffic yan. Filming may traffic dahil lamang, mas observe ko, baka walang SM, kabus na may mall na talagang nagkakaikot. Correct. Kaya ng convergence kang tao. Oo, yung kaya talagang ikot ka mga tao. So, nasa counselor na lang yan na in charge dyan. Kung sa traffic division kang LGUs na yan, ang ma-resolve ka kung talagang igosin na tumitik to it. Yes. Regardless kung ano pa man ang dalaganan o ano. Kasi may mga kita. So, so sa parking. Sa parking iniitaram ko lang yun. Bako man, di man ako dagit kara, hindi sa LCC. Pero, kung kulang ang traffic sa LCC, na parking area. Kasi, pag laminaw ka, tatawag ka card. Yes. Itong card na ito, pag lumas mo, babayadan mo ito, 20 pesos ito, 30 pesos. Yes. 3 hours. 3 hours kang, kung sa, di man tigurunan kung naglaog ka sa mall ninda, basta nagparada Basta maparada ka duman. Correct. Pag nagduman kang more than 3 hours, may additional yan na something, garo ka duman sa napas ako. Ako yan, kung gusto mong makalibre ka, ipailing mo sa resibo mo duman sa sa digdi o sa nila, sa so service nila digding sa bakal ka i-work 200 o 300 pesos. Resibo.
Sa kwan, tindahan, tinda. Oh, sa tindahan. Okay, okay. Malilibre itong 2 hours mo. Di ko aram Wala yun kang ah. pabay- Di ko aram. Oo, Di ko nagtesting yan ah. Basta ko, pag-love ko, binabayad ako. Pag-loss ko, bayad ako. Oh, kasi Pwede pala yan ah. di mo man pigan mo yan. Naroon kayo ni. Pag hindi ka LCC, pag limo nagbakal ka, maduma ka sa customer service. So, Oo. resibo mo, Oo. ipapiling mo sa customer service. Dahil sa customer service, tawag kang ipapil. Pag luwas mo, ipapiling mo ito luwan. Minsan, di ka nang bayadan. Ayun. Okay. Okay. Pero man, pag dahil kang resibo, pag siyempre, shoot, babayad sa ka. oras, babayadan mo. Tama, So, sinabi mo na problema ng hulugan na madumang ka sa LCC, pwede magduma ka sa ibang lugar, 'di ba? Abang nakapark ka. Oo. Kinapit ako ulo din business establishment around LCC na parada ka. Bako man, ibig sabihin, nag-LCC ka talaga. Yes. So tama man, ang puti ka naman nagbakal sa LCC, Oo. babayadan mo talaga. So Yeah, pag-park mo correct. naman sa which is, siyempre, sa mga, ang tao baga, sanay na libre, Yes, masira mo yes, na libre. yes. Oo. So pag may bayad, may mo kulang baga, Okay. kilalangaw. Okay. Duman naman sa SM, regardless kung mag-apon ka na duman, 20 ang babayadan mo. Yeah. Okay. Okay. Kung duman naman ni Kasayasano ma-park, regardless kung mag-apon ka man duman, ang babayadan mo, so para patras baga, 5 pesos, 10, yung man lang babayadan mo. Yung mananggan pa. Voluntary naman. Voluntary duman. Voluntary. Oo. So, mamili na lang sa tao gayon Kung saan. Pero, Oo. pero tama man, Henry M, na na-suggest mo ito kay Rick na Oo. ito one way na lang talaga. Tagaroon na iling ko, talagang dapat talaga mag one way siya. Yes. Sa Okay. iling ko. Yeah, okay. Salamat Okay, niyo. sige, salamat, David. Salamat ah. So, okay, basta ang gabustang pinag-urunan digdi, nakakaabot iyan diyan sa committee ba? Henry. Tanagat din ako pag ako pig-imbitaran para po maadalan ninda tabi ang mga bagay na. Ngunyan, dagdagan ta daw ang problema. Henry M. Ang lalaking Problema ba to, Joshua? inuumaga. Problema ba to? Dadagan ta daw ang concern tabi sabi kang bareta ni Joshua. Good morning pa lang kay Father Pulok Femia. Sabi niya, tama iyan, Master Hen. Na obserbasyon mo. Salamat tabi, Padre. Marina agad tabi sa imo. Alright. Mga motorista nag-aagi sa barangay Bugtong daw. Doble po aning konvenyensya na pigsa sa par. Ano daw ang problema dyan sa report ni Joshua Bino? Anhapot. Aramon ta daw mo na mga partners. Kami Joshua, ano nangyari dyan? Yes, Viti, good morning. Good morning sa mga paratabay. Sulit kayo ang doble-doble inconvenience na tigasapar oral daw kan mga motorista sa Aragi-Agi. Dito sinampo sakop kan barangay Bugtong, Siyudad kan Legazpi. Partikular na itong porsyon na igwanan dito patrabahong sinampo at tulay. Inot na minatakulog sa payo kan mga motorista. Sige na sanang kiriri-kiri. Iyuan halabao na minutong na istak sinda sa traffic. Dahil sa siyempre one way, stop and go ang pasistema. Kunyan, iabot ng sundo 15 minutos, 20 minutos. Nakatingga ka tayo si Henry sa tinampo. Nagatios ka init, nagatios ko na oran, so taga-oran-oran. Halabaw ng pila kan mga luludan. Pagpuon duman sa porsyon kan na pigapatrabahong tinampo, minsan minaabot ang pila kan mga behikulos. Ligdi na sa may maabot ka na bagatado ni Henry sa may gasolinahan, parang sa may Bicol Memorial Park. Parang gayan kalaba ang sasaparon mo. Minsan, natapos na so go, beka pa nakaabot duman sa ibang, maabot ka na naman and panibagong stop. Yan ang inot. Pangalawang inconvenience sa parte kan mga motorista, pabuyo kang makagaw, makasakat ka duman sa porsyon kan tigapatrabahong tinampo. Pero ka na sa tigulugo na ano daw. Pero ka baga suyaon sa lugo ang kambingguhan. Dahil lang sa mga nakaaging pag-uran, posibleng nagkaigwanan ng mga pagkakalot-kalot sa porsyon kan bitor. Yun. Rason ko na gari ka na pig-aalon, gari ka man sa nakasakay sa bangka, maski ka nakamotor. Dahil man kima ginibo ang mga motorista, dahil ang tamay di ko patrabaho nga ng porsyon ka na tinampo. Iyo man ang O di buda. man kibang maginibo, magkiri-kiri na sana. Day pa yan Dahil sa matrabaho tulos motorista- Joshua tasigang uran. Correct. Oo, kaya maloy-haloy pan baka abutan pa yung Kimayo o Abril ta, then masisimento kung sigang bagsak ang uran.
Buda, pag iyan sinimento na sa ibong, isasarado ang magiging one way yan. One way ngun yan. Di ba two-way ngun yan? Two-way pat. Pero, di ba ko two-way ngun yan? Ngunyan BP, one way. So, ibong baga, simentado na. Kundi may curing period siguro. You're correct. May queuing. May queuing. May curing period. Aha. Oh, di one way pala ngun yan. One way Then ngun yan. basta-basta So, pa, siguro mga bulan yan baguan pwedeng bukasan tama, crack yan pag kinuyan yan, inagian yan. pag sige nga ni ko, baka taon naman ang May abot. convenience siya manangga. Pero baka pag natapos na, maray-maray naman. Correct. Oh. Kundi, ngunyan, at experience siya taman ko sa bagong aga, pigiling ko sa kapwa kong mga nagmumotor, mga tricycle driver. Oh. Sige na sana ang kiyong. Paday man tibang maagihan, talagang maagi ka na nga dyan. Kundi talagang medyo may inconvenience siya. Ngunyan sabi dito Henry, halawang traffic talaga, mabalong kaling halawang nga pasensya, dahil maasahan sa hiridalian na biyahe, pagabot mo man duman sa taas, bako naman magasyadong magayon na kondisyon ka na bitor, tagari ka nang nasa bangka. Okay. Ayan ta, BBP, na inisyon mo ng mga istorya. Ano na ko dito sa barangay Bunga? Sa may reklamo sa mga residente. Yan, BBP. Yes, Pabino. This is Jimmy. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Hello, good morning. Good morning, BPM. Yes, sir. Good morning po. Tapunan ng LTO, kung pirapan i-registrong auto, Tapos? kung kulang pa, Okay. Okay, ma-register kung din. Tapos kung pirapan kulang, Na, tapos? tapos so, clearing operation, pagtutakan, oral daw, quarterly baga, baka sabi. Yung Okay. matahan sabi. Yes, sir. Okay. Salamat po. Salamat. Hello? Hello, bro. Yeah, good morning, Tabi. Hello. Alat ko na migaw. Arin su pinduton ko digdi madali lang dapat may pinduton ako ano nga nang pinduton ta digdi alat ko na bro, madaling Tabi bro. Arin su pinduton ko digdi pataba kay ma-off kapag pinindot ko dahil ko nalugod na pero yung din okay na. Hello bro. Ay naputot sinabi na naputulugod. Sige Tabi bro, pakiapod giraray. Yeah, okay na. Yan, okay. Hello? Hello bro, morning. Yes, sir. Morning, Leon. Apa? Oo, nabanggit ka sa bago sa SM. Actually, aloy ko ng observation. Aloy naman din ako na papastidyo sa traffic dyan sa SM. Uni baga dyan sa ngaan mismo kang pertahan kang SM na nakaatubang sa terminal. Igwa dyan ng caller na nag-a-upload, dyan pa nakapila sa jeep. Ngunyan, pag may maluwas na bus, itulos makabiri kasi sulubutan ka jeep, may nagurlunad. Correct. Diba? Correct. Nailing ko yan Convenient sa mga convenient sa mga ali sa loob ng SM. Okay. My suggestion is, what if kung ilagay sila doon sa ibong na portion, doon baga sa may terminal na makaka-istorbo. Dapat may exit na kutang iba yan Oo. Aloy na yan. Pero lalo na pag-urulian na alas 5 going to Bangi na paruluwasan man sa mga bus na Tama. pa Manila. Alas Traffic 5 dyan. onwards. Traffic dyan. Kasi pinayagan niyang kang SM na nyaon dyan sa ngaan mismo. Ay dai pare. Dai. Bakuan sa SM sa terminal iyan dati. Iyan talaga ang dapat sa terminal ma-adjust kang plano para sa exit and entrance kang buses ninda. Nainot sa terminal kumpara sa SM. Okay. Diba? So be it. Kung sisay ang nainot. Kasi yaon na yan dyan Dapat mag-adjust na kung sisay ang pwedeng mag-adjust. Yan, exactly. Kung halimbawa nainot si terminal, na o dyan si ma-adjust ka. SM ang Ma-adjust. Si FM ang mag-adjust. O duman sinda sa atubangan, ninda, nagiging parking, duman na sa nasinda, bako dyan. Yes. Okay. Diba? Kasi pagbirik talaga kang bus, na alabaon ang bus, natatraffic, so hali duman sa may likodan na portion. Motor ako natatraffic ako bro,
motor ako. Yeah, okay. Okay. Kaya ang pakiulay ko lang sa SM, aliun nindo tabi yan dyan. Yeah. Tabi. Oo. Ayo. Yeah, okay. Thank you, bro. Sige bro, thank you Yeah, okay. Iyan, pinidback, na feedback yan duman sa Ororo eh. Kaya, sana may resulta tabi itong Ororo na ito, tungkol tabi dyan sa problema sa lugar na iyan. Ha? Okay, alas 8:35 na. O last caller natin regarding dyan. Tama, shift na kitang topic. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Good morning. Opo. Sir, observation lang. Yan, sir, sa SM, ang mas magayon dyan tayo, sir. Dahil na, yung kolekta rin ng 2020, dahil rin nang dapang tuwaon sa, sa upon entry. At tayo na nga ng pigataram ko sa inda. Kuya, na auto. Dumaw na sila magkolekta, pagpaluwas ng mga Yes, mga auto. yes. Yan ang So, pangalawa, sir, digdi sa bugtong. Yan na problema dyan. Nahagi talaga akong unyan. Oo. Ang problema dyan, dahil sir nahagi. Dahil sa pagka matagas lang ka mga payo kang ibang driver. Puro may problema, no? Excuse me. Mga bakong disiplinadong driver. Tamaski, tigil-stop na kang nakabantay. Iyo. Didiretso pa. Yes, totoo. Maradali. Totoo. Sir, ang magayon dyan, kada entry baga, so palumang buda pa pabalik, may naka-station na polis. Ang tigaadong lang dyan, polis. Yeah, Pero okay. itong mga tao kang kontraktor, dahil Opo. sa tiga-aradong yan. Dahil, correct. Totoo yan. Kaya, ang yun talaga ang stop up dyan. Okay. Ayun man lang, sir. Sige, Migo. Salamat Salamat sa reaction. Alright. Mga magayon na punto yan. Sabi, halatong tatabi na mag-uroron garay sa traffic council, ipaabutan naman yan. Ako sa iling ko kumbinsido man sa ibang yaraon duman. Sa mga pig-suggestion nindo na nakanote ko digdi na pigataram ko duman. Kumbinsido po sinda, iyong ngayat, pwede, tama ngayat. Ang hapot, paano tagibuhon ito? Iyan ang hapot. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, good morning Henry M. Paano po mag-avail kang 100 million na pondo dyan sa Legazpi City Hospital para sa muya na mga pobre? Buda sa mga na-hospital dyan? Alat nga una. Taba ko ining hapot na inio. Alat nga una. Pig-recall ko kaya kung isang 100 million para sa Legazpi City House. Isipin ko kay Maraya, pwede po paki-text back mo ako kung anong pigataramong 100 million. Taday ko nasundan po ining pigsabi mo. Paki-text back mo daw tabi ako, tapos susugon ta ko sa tabi ang makauron kaan para maka-avail kang services para sa mga indigent patients. Diyan po sa Legazpi City Hospital. Pakiklaruha daw tabi kung ano ini. Napigasabo mong ining 100 million. Iyo, pakiklaruha tabi ta. Ihapot ko da. Baka aram ni Manong Reg tabi. Manong Reg? Yan ang 100 million na yan. Fondo yan, pagpaayos kang hospital, yung aram ko. Nakalag man sa paskil sa Nakapaskil? Nakalag sa work of ano baga? So building permit. Okay. Okay. Nakalag yan duman kung ining 100 million na yung pigsasabi niya, yung man ang nasa isip ko. Ito, fund ito para duman sa patrabaho kang sa hospital. Mano, alat ko na. Pigkuan ko, anong upload ka? Pig-search ko sa Facebook, alat ko na, madali lang. Sige. Garo iba yan na pigtara mo, madali lang. Sige. Okay, may post pa lang si Mayor Garbin. Good news, medical assistance 100 million for iyong mananggad, indigent family and financially incapacitated patients approved na. Dakulang tabang ini sa pasyente sa Legazpi. Baka ng pignimin pare. Baka ng pignimin kan texter ta. Baka yun eh. Pero tama ka, may 100 million man akong nahiling manangga dyan para sa building. Duman ito sa provincial hospital. Yeah. Yan ang 100 million kung presyo kay Mayor Garbin na pigtaram niya man. Ma-avail mo man sana yan kung magpa-hospital ka. Correct. Kung kita ordinaryong tao, baka manan parehas kang suakap, tupad.
Correct. na nakakapagbuo Yeah, ng mga, correct. sa mga, sa mga pagtatawag ka, Iyo. naglilista ka, nyo nakakapagbuo. Gusto sabihin pare, kung may helang ka, dahil man lugod, ang may nagkahelang na pobre, pag na-hospital dyan, saka ka pwede mag-avail, tama? Yan, exactly. Ang very simple kaya na explanation. Opo. So, nadango ko kay Bongo, pumunta na kayo ngayon sa mga sa mga hospital ng gobyerno. Huwag kayo pupunta sa private hospital. Yeah, okay. Kasi Tama. duman Yeah. sa kang gobyerno, lahat ngayon yan ang mga yan 100 million na napital. Ma-avail yan into yan. Okay. Kasi ngayon, pag nag-ano ka mo duman sa hospital na ito, i-assess man ka mo kung ayo-ayo ka mo o talagang indigent ka mo. Kung indigent ka, di kang babayadan paano talaga? Yes. Correct, Migo. Zero yan, zero. Yeah, very good. Okay. Yan ang aram ko. Mano. Okay, thank you Thank you. Alright, sige. Tod, i-chat ko si Mayor Garbin tabi. Klaro, i-chat ko si Mayor Garbin So, nasi-chat ko man siya sa messenger tabi I-chat ko tabi siya. Ikanon tayo kung paano yan Okay. Sandali lang Ronald. Si Jimmy may interview na Hello Jim. Good morning Jim. Hello. Yes, go ahead, Jim. Jim. Marinaga sa mga barantabay. Makakaroon niya tungon yan si Kapitan Emil Grahidakan Barangay Kirangay. Dahilan sa igwasan in concern dyan sa Penro kay Madam Tess Atos. At tinugaan sa na siya with may kinaraman sa concern na iguanin quarry concessionaire na yaon digdi nagkukwari sa sayang barangay igdi an stockpile pero unshare napapaduman sa kataning niyang barangay sa barangay Suwa napauno yaon digdi si Kapitan Emil Grahe databi BP kan barangay Kirangay. Kapitan, ano po ang problema mo and naipaabot mo na ini kay Madam Tess Atos ano sa Apa. IBP Henry po. Kap Emil, marinaga tabi. Yes po, good morning po sa mga nagdadangog digdi sa programa mong magayonon. Yan man po digdi si Barkada kong Jimmy nasalita na marayman nagpapasalamat po sa iya na nagbisita. Actually, ang bisita po niya digdi, pinalo po niya sa kuyang basurahan ng magayonon na daa. Opo. Tapos, yung concern ko, naipaabot ko man po sa iya. Kaya naipaabot man po sa imo, Opo. Sir Henry. Yeah, okay. Yung concern ko po, manungkot po ini sa quarry po. Opo. Sige Kap, ano pang concern sa quarry na pwedeng matabangan ta mo para mairani iyan sa dapat na magpaliwanagan? Ano pang problema ta dyan sa quarry? Ini man lang po ang sa kuyang concern, ining manunungod sa quarry ni Mr. Villesa. Opo. Ini paano po, halo yun na ining nagkukuha permit sa Barangay Suwa. Okay. Tungo niyan, ipinaabot ko na po ini kay Ma'am Atos. Sabi niya, sige nga, kakaoronong ko. 1 year na po na hinahalat ko. Hanggang ngunyan po, day pang response. Kasi ining quarry po ini, 100%. Yes, ano pong klaseng quarry iyan? Ini po na quarry na inipiga-applyan niya. Sako po kang barangay mo? Yes po, 100% na sa loob po yan ng Barangay mo? Barangay Kirangay po. Okay. Kung iyan po nasa loob kang barangay mo, tinugaan siya na, nag-apply siya for quarry. Tama ba? For quarry operation? Actually, halo yun na po siyang may quarry dyan. Halo yun na siyang, sabi yung tabi Kap, approve na sa quarry operation niya. Tama? Yes, approve na po. Okay. So nagka-quarry siya ngunyan? Yes po. Okay. Ano pang problema duman sa pag-quarry niya? Hindi lang po ang concern ko. Kasi po, yung quarry niya, andito siya kumukuha ng aggregates, lahat-lahat na po, Opo. nasa loob ng Barangay Kirangay. Okay. Pati stockpile po. Iba yung stockpile, tapos iba pa rin yung nagkakalkal. Okay. Saan po Kap ang problema duman? Tabi. Ang problema ko po is, hanggang ngayon, hinahantay ko siya na kumuha ng certification galing sa Barangay Kirangay para at least man po pumasok yung 40% ng share niya sa Barangay Kirangay, hindi po sa Barangay Suwa. Kasi hindi naman kinakalkal yung Barangay Suwa. Okay. Yung kumukuha ng certification lahat na po. Okay. Ngayon, Tama ka yun pang lang- pag-intindi ko, Tabi Kap, Arugene. So, quarry operation niya nasa barangay mo. Yes po. Dapat makuha siya certificate of... Gaya ng no objection. Oo.
Di, alat mo na ka, paano siya nagkaigwang quarry permit dyan? Kung dahil naghagad sa imong certification? Bali po, kumukuha siya, sir, duman po sa Barangay Suwa. Kasi Okay. So nagkuha siya Yes, kang po. gabos na requirement niya sa suwa, pero nagkakwari sa barangay mo, tama? Barangay Kirangay po. 100% po ito. Pero yung... Di yung palabas tabi nila, kap sinurvey kang taga Pendro kat bago siya ma-issue ang permit to kwari? Dahil po niya... Tapi gusto sinurvey bibigyan kan siguro. mga taga Enro, taga Pendro, bago siya issue ang kikwari. Kung tama ang location, kang kwari site. Yun nga ang problema. Hindi ko po alam yan kung bakit nangyari po yan. Kasi yun lang naman ang concern ko doon, Sir Henry. Pumasok sana sa 40% kasi malaking bagay na Okay. pumasok So gusto sabihin tabi ka, at least gusto sabihin po, Yes, po. nagbabayad ining kwari, buda so share, ang nagkinabang kang share na 40%, so barangay suwa, bako ka. Bako ang barangay Kirangay, tama? Yes po. Yun yun. po ang gusto ko sanang pumasok yung 40% sa barangay Kirangay. Yeah, tama Kasi ka po kahit dyan. paano, Gari may makakatulong injustice yan man. dito sa constituents namin. Opo. Gari may injustice man po on your part na sa imo nagkukuha kibay-bay buda aggregates, nagabayad sa kan nagkukuha kang 40%, so suwa, barangay suwa. Yes po, Sir Yan, Henry. okay. Yes po. Sige ka. Opo. Ipaabot mi tabi kay Madam Tessa. Karen, mobil. Mobil. Opo, thank you po. Opo. Mobil. Yan si Karen tabi, boy. Office po kang Penro. Sa office kan? Albay. Taraman mo, pagbalik ka, i-review yung interview ni Jimmy, tapos irani iyang kay Ma'am Tess Atos tabi. Boy. Okay. Sige tabi. Jim. Okay, so, yaon guys ka rin sa Go ahead Hello? tabi, Jim. Okay, so, yan, Bibi. Gari sa naman, Jimmy. Sa naman. paabot. Bako maray. Kung Ayun, naroon ka eh. ng istorya ni Kapitan, may problema sa pag-issue kang permit. May problema sa tao na nag-inspection sa lugar. Tapos may crusher pa digdi. Nag-iinit na naman ang payo ko. Nata daw iniyo. Ano ang tubig now? Salandra, Manita na yaon hiling na, ko si, may yaon na salandra. siniling ko si, Kwan, si Shara. Medyo nagmari ang pamati ko. Oo. Sarong tao na, Bibi, sarong tao na ining concern, diyan na da sa opisina na, si Kapitan, nagdiyan na sa opisina ni Ma'am Tess Atos. Oo, ngunyan. Tinugaan siya na siya, ayaw nga ya. Wow. Sagad nga, no, Raman. Dapat kaya may nagduduman ang taga Pendro para i-verify kung saan man ang itong lugar na ito. Siyempre, ma-approve sinda kan quarry operation, May sa inspection ka concessionaire. baga? Oo. Dapat hilingon in the society. Exactly. Yan Kung saan ang na lugar sabi na- ko. Oo. Oo. Nya 40%, siguro ano nawawara sa barangay. Samantalang, Okay. di nagkakalkal Yeah. kan mga aggregates. Okay. Pag inuto tabi, Shara, Suwa and Kirangay area, ha? Okay. Oo. Kung Sige ano tabi. niya lado ka ni Kansuwa, and so, patan quarry concessionaire, baka tagadigdi? Dumananan mo na tabi, ligod di may susuwa. Taon tama ang lado niya. Makabol pa sa, dahil makabol Dahil na na. makahabol sa kuya yan. Diyan mong hapon sa kuilog na 3 to 4. Tanganing Para balansyado consistent kita. Naaram ko ang istorya tabi, ha? Okay. Kauro nung taman sa kapitan duman sa suwa. Kung pigre-receive ninda an share, kasamantalang, bako man duman pala sa indan stock, bako man duman ang quarry. Okay. So, ang solution kayo, dyan sa Pinro, yan, sabi ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasarita with Kapitan Emil Grahit at ang Barangay Kirangay, EPGB nyo. Thank you, Jim. Magbabalik po kami. Sandali lang, ha? O, pigchat ko na si Mayor Garbin Canso Consent tabi kayo ng sarong texter ta sa pag-avail na kang tabang naan sa mga indigent families. Ano? Baka magsimbag, ilingot akong kaya kang oras ta. Hatakong day, schedule na tabi sa ibang oras si Mayor Garbin. Alright, magbabalik po kami. Sandali lang. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Enervon Z+. All new best ever Enervon. Enervon Z+. Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Noon hanggang ngayon. Lamang ka sa malaman. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed?
Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Magugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Enervon Z+. All new best ever Enervon. Enervon Z+. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Magugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang Congress
Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Sorry po, dahil taabuton sa oras ha. Uso ni tabing, may mag-text man palan sa kung saro papalan, kasuba agupang ini 5 to 6 eh. Magkaibang numero. Duman sa morning hiritang programa. Regarding po naman sa kung paano mag-avail ka ito. Pero aram po nindo, para maka-avail ka ito na para sa Legazpi Hospital, Ronald. Paano na mag-avail? Siyempre, di ba, obvious, sabi kang dadang ko, obvious man, para ka maka-avail ka, number 1, tios ka. Di ba? Ikadua, ang pinaka-punto naman, mapa-hospital ka. Basta na ta, ikwanta, karon to si Mayor Garbin tabi kaya, di ba? Karon to si Mayor Garbin, siyempre, mapa-hospital ka. Alright, Karen, sandali lang. Nagiulo ko na hospital ka siyempre. Basta na, anyway, baka sa, sa Sabado, may radyo klinika ako sa agay. Anyway, baka mga 6:30, kung mata na si Mayor Garbin, or baka Monday, ha? Promise po, ining duwang texter ta, ha? Promise po, gigibon tang paagyan, ha? Hello, Karen. Kasabay po si Ma'am Tess Atos. Good morning, Karen. Yes, VP, tama katabi dyan. Yaon ako digdi sa Penro. I-connectar ko na tuloy si Ma'am Tess Atos. May kinaalaman duman sa pig report ni Chief Jim. Una na po. Hello, Ma'am Tess. Hello, Sir Henry. Good Good morning. morning, Ma'am Tess. Long time no hear, tabi. Kumusta ka? Yes po. Uy, Sir Henry, first and foremost pala, dahil ka napasalamatan no kayo po ang nagano ng coverage ng awarding namin sa SWM. Napakaganda ng pag-cover ng inyong staff. Ay, sus, thank you so much po. Masupog po sa imo. Pinag-post mo po ito. Welcome po, Ma'am Tess. Yes, Sir Henry. Ano nga po itong concern? Opo, arog kay ni. Kahuron ko po si Kapitan kan Barangay Kirangay sa Kamalig, kauro ni Jimmy. Okay po. May concern da po dyan na pigran ni sa imo. Ang concern niya, gari-gari man ki approved quarry site sa iya. Ngunyan, itong quarry site pong ito, nasa laog Ma'am Tess kan barangay niya. Ngunyan, ang naaraman niya na ito pala na quarry operator, nagkuka po ki mga material, ki mga papeles para mapa-approve po so sa iyang permit sa Indo, duman sa barangay Suwa. Ngunyan, ang sabi po ni Kap, gari nga bako man tama na sa indadaan nagkukuha kang quarry materials, gabos na quarry materials, di po na napapaduman sa Ma'am Tess, so 40% na share kan barangay. Kaya, gusto mo sabi, nagyanda po ini sa imo, kan mga enot, kaya ipinaabot po ngunyan kay Jimmy tabi sa concern. Ano tabi, Ma'am Tess, ang pwedeng mag-ibot ka ini? Ay, okay po. First and foremost po, ang permit ni Bilyesa, Mr. Bilyesa po is Bilyesa ISAC. po yun. Correct. So basically po, 5 years iyan, in which from his record po, ang validity po kayan is until December 2025. Okay. So kung dai pa po siya nagkukuaki certificate kay Kapitan, kasi po, yun na nga po, ISAG pa po siya, mapuon pa lang po siya, ngunya na 2025 na naman. Continuing po yan 5 years. Now, actually po, niresolve mi na yan kasi iniling mi ka ito, iba-iba po talaga. Say for example, digdi po sa certification sa land classification niya po. Opo. Ang nakalaag po talaga digdi Suwa. And then sa area status and clearance naman po, Barangay Suwa and Kirangay. Ayun. So what we did po is, so covering 2 barangays. So ang pinagkikipumi po para fair naman sa duwang barangay, every time po na naga-additional volume po siya digdi, pinagkakaagan mi po Kirangay, Isla, Suwa, Kamalig. Okay. Okay. So gustong sabihin po, in terms of disposition of proceeds, mabanga po ang Kirangay, Buda, Suwa. Unfortunately po, Sir Henry, pagabot baga po sa pagkolekta, buda pag-dispose, bako mi po mandato iyan. Nagbabayad po sa treasurers, at the same time, ang nagdi-dispose po, treasurer man tabi. Okay. So, Ma'am Tess, klaro po duman sa treasurer na pag-araw ka ng permit na inisyo po nindo,
Magbaba nga andawang barangay tabi kang Iyo po, proceeds, oo. Pag kang share nagkakaat ninda. kaming slash, opo, Ayo, yes okay. po. So meaning ma'am, kung 40% siya, tag 20% sinang dalawa, tama? Paano po yan? Yes, oo. Opo. Oh, Supposedly po. Okay, very good point. Mari ma'am, tapig klaro mo tabi yan ta. Babalikan mo ito si Kapitan kang kirangay ta. Arog pa lang ka dapat. So an ma-issue na kang ma-release na kang share ninda sa pundo duman. So treasurer's office na bako na po nindo trabaho. Tama po mananggan. Opo, yes bako naman po. nindo trabaho. Opo, so Sir Henry. That's duman kita true po. ma-follow up sa Opo. treasurer's office kung halimbawa man nakaresibi na si Kap o Daipa na taday si Kapitan natawanan ang barangay kang kirangay. Tama, Ma'am Iyo Tess? po, tama po. Ayun, klaro po Opo, yan. Okay, so, Opo. sa lado na kang treasurer, so pag-dispose kan kwarta. O, taday man po, Opo. Ma'am Kay Kwan, day man po question si Kap na tungkol sa permit, approve nga niya po yan. Kaya lang talaga, ang pigisilusan niya, Iyo po. duman na nagkukuaman da sa barangay niya. Pero sa permit pala nindo, sa lugan, kirangay islas, suwa. Yes, Iyan. kasi po, Okay. yun na nga po, mabase kami sa certification pinag-i-issue kan sa tuyang partner agency. In as Opo. much as sa area status and clearance nga ni po, Barangay Suwa and Kirangay. Opo. So, we decided po talaga na ilaag ang Kirangay / Suwa. Opo, oho. Pero ma'am, talagang iyan so location talaga kang quarry site. Sa garo, pagkasabot ka, baka sa lang pagkaintindi ko, ang claim ni Kapitan, nag-quarry da tabi, sa Suwa, Kirangay area tabi ito? Yun na nga ni po. Kasi nung nagluwas ang area status clearance niya, siguro po, base sa ninda, talagang may stretch po, di ba? So area, Opo. nasako po both ang Suwa and Kirangay. Okay, okay. So, kung yan po ang mangyayari, basically, talagang mabanga ang dua. Ayun, okay. Sandali, taon ni Garimaya po. Isa ni Dabi, si Jimmy? Jim? Oo, sandali lang ha. Ma'am Tis, madali lang po ha. Hello, Kap? Sige po, sir. Kap? Hello po, Sir Henry. Opo, sandali. Hello, Kap? Barangay Kirangay. Opo, okay. Kauram ko tabi si Ma'am Tis Atos, Kap. Ang isyong ang permit pong inisyu dyan, Suwa / Kirangay. Kung sabihon tabi, pag-abot sa pagbabayad, pag-remit sa endokan sa endong share sa quarry, banga po da kamong duwa na barangay, pero ang marilis ka, mismo ng Provincial Treasurer's Office. Ano po, nakareceive ka na tabi, Kap Kishare? Yun nga, day ko yan naraman digdi sa munisipyo kang Kamalig Resource Office po. Opo. Ano kayo ni, Sir, Ma'am Tess? Po, Ma'am Tess, sir. ang release po kang funds from Provincial Treasurer to barangay or from... Yun po, sir. Oo, kami araw- nag-accept anything, any amount. Opo. Kundi aram tamang baga po, sir. Yes. May kanya-kanya kaming mandato. Correct. Opo. Hello, Kap. Ano po kayo na suggestion ko tabi, Kap, sa imo? I-follow up mo po, Kap, sa Provincial Treasurer's Office. Iyan regarding po dyan sa share mo na iyan. Ang release pa lang kan from Treasurer's Office kang probinsya, direkta po dyan sa pundo kang barangay mo, sa barangay mo. Arap po yan kay ni Sir Henry. Oo. Man sana po maghahati ang Barangay Kirangay and Barangay Suwa. Kasi po, 100% po nasa area kang Barangay Kirangay. Okay. Kap, naintindihan ko tabi, Kap, ha? I-shortcut ko lang, talas 9 na kaya. Ma'am Tess? Yes, sir. Ang claim po ni Kap, ito na ang quarry site, 100% sa barangay Kirangay. Iyon na nga ni po ang sabi mo, may survey plan baga po yan. Opo. So, from the survey plan, na isusubmit sa DNR MGP, Okay. maplat po sinda. Duman po ninda maiiling whether or not sa ing barangay nakalaog. I see, okay. Sa survey plan, tabi, Ma'am Tess, nagluluwas duman na itong quarry site between Kirangay and Suwa, tama? Yes po, covering 2 barangay, Ayun. Suwa and Kirangay. Kap, paano po kayo ni? Sa survey plan, tabi na ang halis sa DNR, Ma'am Tess, from DNR, nagluluwas tabi na yan na quarry site na iyan, nasa boundary po kanindong 2 barangay. May barangay monument po kami dyan. Araw ka ni Kap na lang taara mo, then ma-resolve ni Ma'am Tess sa iling ko. Sir Henry, Opo. nagkaroon po kami, Sir Henry, dyan ng political boundary between Suwa and
Kirangay. Okay. Opo. Marami po sa boundary kang Okay. Kirangay. Iyo. Arong na lang tabi kay ni aram mo so Pendro issuance man sa nakang permit ang pinagbasihan nila po sa survey plan. Sige po, irani mo po sa DNR iyan kung araw ka ng challenge mo po dapat gid magpaabot kitang manifestation sa DNR para po mahiling itong survey plan and makapag-manifest po kamo duman na mabago itong survey plan na para maklaim nino na sa endo talaga po itong areang ito. Sakop kan Iyo po. barangay Kirangay. Marami po yan, Sir Henry. During na nag-apply po si Mr. Bilisa Kaito, 2016 yon. Opo. Lahat pumapasok sa barangay Kirangay. Ang issue lang po dyan is, nung bako po ako kapitan, Oo. hindi siguro pinirmahan ng kapitan dati dito, kaya pumunta sa kabila. Hindi naman nakipag-coordinate sa akin yung Opo. kabilang barangay. Kaya yun po ang aking concern. Opo. Okay. Sa barangay Swa. Okay. Ma'am Tess, nadagog mo po sabi ni Kap. Sir. Na-monitor mo po si Kap. Yes. Yes. Opo. Tama po yan. Anong marino kan tabi, we Ma'am can Tess? accept yung suggestion niya. Ano po? Opo. Kung gusto po ninda, ma-joint survey Giraray. Yan. Kaya Yan. lang, dapat po sigurado kan barangay kung saan talaga ang monument, ang ano ninda. Opo. Kasi kadaklan baga po kan barangay, wala man talagang monument kung saan talaga ang boundary kan sa indang mga barangay. Opo. Ma'am Kasi Tess, po, mahirap po. man magturo. Opo. Ano? Sisay po pwede mag-conduct ng joint survey. Sisay po. Well, depende po sa agreement ninda kan barangay. Kasi we have to understand na may cost mambaga po ang pagpa-survey. Iyo baga. Ang ma-survey di po po ma'am ba? MGB ba? MGB? Hindi po. Mag-aano po sindang mag-agree sila kung sisay na surveyor. Okay. Okay. Private, pwedeng private ano? Yes po. Opo. Okay. Klaro tabi, Ma'am Tess, ha? Sige. Klaro tabi. Kap, ang suggestion ni Ma'am Tess, magpa-survey po kamo, Giraray. Ikabuda ang barangay Suwa tabi. Mayroon na po kami dyan, Sir Henry, survey galing from DNR na nagkaroon na po kami ng political boundaries. Lahat ng mga barangay dito. Kaso rin po ang Kap. Kami monument. Kaso rin po yan. Siguro mga 2 years na po. 2 years ago. Yes po. Kaya aram na ko po yung political boundaries namin ni Barangay Suwa. Iyo. Ma'am Tess, paano daw po yan, ano? Ma'am Tess, ikaw pa lang Sige po. Oo. So, with that political boundary, Opo. pagurulan ta po iyan together with MGB Opo. para mailing ta po whether or not it's purely sa Kirangay, sa location or sa Suwa. Ano Very po? good point, ma'am. Opo. No rin po Yes naman po, pwedeng yes mag-ibo po. tabi daw. Depende po kay Kapitan kung no arin willing Okay. whether yung sa Kirangay and Suwa, we will also contact both MGB. parties or alat po. Si Kapitan is from Kirangay, ano Yes po. Okay. So at least aram na ni Kapitan. So siguro po we will also contact Suwa. Kapitan kan Barangay Suwa para we can agree kung no arin po dapat mag-survey in the presence mo po syempre kan permittee. Ay, very and good, together madam. with DNR MGB po. Very good po. Ano po? Okay. Opo. So kamo na po ang ma-facilitate, Ma'am Tess, kan meeting. Iyo Ano? tabi, Very good po. Sir Henry. Very good. Kasabay sa duwang barangay and then sa MGB maguroron kung ano talaga yan para masusugyan na bagay na. Ano? Para ma-clarify, ma-clear talaga. Yeah, opo. Asap tabi ni Ma'am Tess, asap po ini. No arin aputunta po ang agreement. Siguro po di mo na sa office. Correct. We Tama will po. invite the parties involved and then we will plan kung no Opo. arin talaga po magkakaigwa ki joint survey para Yes. ma-clarify once and for all. Yes, okay. So ma-request tabi ka mo, Ma'am Tess, meeting sa duwang kapitan? Iyo po. Okay, yes very po. good po. Very good. Ma'am Tess, salamaton po ha. Po. Salamaton tabi. Salamaton. Basta ika, Sir Henry. Okay. Bye-bye po. Bye-bye. Opo, thank you Alright. so much din, Sir Yes. Henry. Welcome po. Okay Welcome. Sige. Alright. Okay. Jim, Kap, okay na po? Na-monitor po nindo? Ayan,
monitor si Okay. Okay. Yeah. Willing na willing po ako. Very good. Very good, Kap. Okay? Harap namin ng political boundary. Apo. Very good. Okay. Sige. Jim, okay na? Siguro dyan na punta bibibig. Dumanon mo si Kuan, dumanon mo si Kap Kansuwa. Kung na rin sila pwede makimit kay Ma'am Tess. Iyo. Okay. Good. Ito yung mga dagdag na informasyon follow up. Await ka Kapitan Emil Graida ka kirang Jimmy na salita din si Jimmy yon. Salamat, Jimmy, sa report. Thank you. Karen, salamat to na. Nakautang kitang oras kay Pio. Dahil lang po sa bagay na yan. Nakautang kitang 10 minutos kay Pio Fernandez sa programang Tingog Kamanuan. Anyway, kamautan ta po na ayuson mga tugang ang concern na yan. O di magayon. Thank you po, Ma'am Tess Atos, sa indo pong solusyon na magkaigwaning pagtiripon sa bagay na yan, dapat po talaga may survey para aramon niya. Salamat. Goodbye. Maray na aga po sa indo gabos. Mabuhay. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan,